Patuloy naman po na isinasagawa ng City Government po ng San Fernando City, La Union ang fishing boat registration ngayong Enero bilang hakbang kontra illegal fishing sa lungsod. Bukod po sa pagpaparehistro ng mga bangkang pangisda, maaari daw na mag-renew ng lisensya mga isda at makiisa sa libreng fishing boat insurance. Ayon kay Nixon Patrick Tumines, ang fishery coordinator ng lungsod ay layunin po na mapaangat ang kaalaman po ng mga mangingisda sa batas upang matugunan ang mga ito at maiwasan ang iligal na aktibidad sa baybayin. Naniniwala naman ang lokal na pamahalaan na mapapangalagaan din nila ang maritime biodiversity at fishery resources sa lungsod sa pamamagitan ng programa. Tatagal ang pagpaparehistro hanggang katapusan ng buwan. IFM News. IFM News. IFM News.